gusto ko naman mag-share sa inyo ng video lesson about common use, words, and phrases in Korean. Okay, so ayan. Naisip ko po na mag-video lesson ng mga commonly used na Korean words, especially in daily lives dito sa Korea. So, para po sa mga gustong matuto, panoorin niyo po itong video lesson ko. Okay. So, una po is, yan, how to say hello in Korean. Paano pa tayo mag-hello sa mga Korean? Halimbawa, magkaroon tayo ng friends or makakilala tayo ng mga Koreans. So, how to say hello in Korean. So, sa Korea kasi, meron tayong tatlong ways kung paano bumati. Tatlong ways. So, yung una, ito. Yan. Annyeong hasimnika. So, ito yung first way paano kayo mag-greet ng Korean. So, as you can see, ayan, in-spell out ko siya. Annyeonghasimnika and annyeonghasimnika. So, bakit? Kasi, yung word na annyeonghasimnika, kapag sinulat mo siya in English at binasa mo siya, merong difference. Dito lang naman sa word na ship. Kasi ito, S siya sa English, and then I, and then P. So, ayan. Annyeonghasimnika. Ganyan nyo sila isusulat. Pero, kapag binasa nyo na sila or sinabi, magbabago na siya. Ganito na yung pronunciation niya. Shim. Okay? Okay, babasahin ko based doon sa pagkakasulat, sa spelling. Annyeonghasimnika. Annyeonghasimnika. So, kita niyo yung difference. So, kapag sinabi niyo annyeonghasimnika, so ito yung susundin natin, annyeonghasimnika. Pero kapag isusulat, ganito siya. Okay? So, huwag kayong mako-confuse. Meron talagang mga cases na ganyan sa Korean letters, sa Korean alphabet. Okay? So, annyeonghasimnika. Yung annyeonghasimnika, kanino nyo siya dapat sabihin kapag bumati kayo? Unang-una, ginagamit ito sa mga taong mas matanda sa inyo. Paano sila batin? Annyeonghasimnika. Tapos, sa mga formal events, formal gatherings, yan, sa mga speeches, kapag may mga nag-i-speech, yan, annyeonghasimnika, yan palagi yung kanilang opening, introductions. Kapag may interview, yan, kapag mga public figures like politicians, mga leaders, para sa mga nagtatrabaho sa mga kumpanya, sa mga factories, sa mga boss nyo, ganyan. Annyeonghasimnika. Tapos ginagamit din siya kapag first meeting. Hindi nyo pakilala yung tao sa first meeting nyo. So, para magkaroon kayo ng good impression, para magpa-impress, annyeonghasimnika dapat pag bumati kayo. Kasi ito yung formal way of saying hello in Korean. Annyeonghasimnika. Okay? So, yung second way how to say hello in Korean is by saying annyeonghaseyo. So, yung annyeonghaseyo, napaka-common nito. Pwede mo siyang sabihin sa lahat. Pwede mong batiin lahat ng annyeonghaseyo. Pwede sa mas matanda sa'yo, sa mas bata sa'yo. Walang problema. Sa may posisyon o sa may pangkaraniwang tao lang, walang problema. Annyeonghaseyo. Okay? So, ito yung pinaka nagagamit na word sa Korean kapag mabati ka ng tao. Annyeonghaseyo. Okay. So, yung third way naman is yung annyeong. Ito. Yung annyeong, napaka-informal na word nito sa Korean kapag bumati ka. Annyeong, gagamitin mo lang to kapag super close mo na yung tao, sa mga kaibigan mo, kaedad mo, yan. At saka sa mga
mas nakababata sa'yo. Lalo na sa mga bata, kids. Ayan. Makita mo sila, anyang! Ganyan. Ganyan mo silang batiin. So, ayan. Hindi mo to pwedeng gamitin sa mas nakakatanda sa'yo. Kasi lalabas ka na, walang galang. Nakita nyo? Tatlong ways. Yung pagsasabi ng hello pa lang sa Korean, tatlong ways, tatlong words na kaagad yung katumbas niya. Tatlong pamamaraan. So, dapat tandaan nyo yun. Yung annyeonghasimnika, yun yung formal way. Tapos, yung annyeonghaseyo, yung commonly used, casual way lang ng pagsasabi, pagbate sa mga tao. And then, yung pinaka-informal way is yung annyeong. So, in 3 ways, ganyan mo sasabihin yung hello o ganyan kababate sa Korean. Okay. Annyeonghasimnika, annyeonghaseyo, at saka annyeong. So, nakita nyo yung difference at saka kung paano mo siya gagamitin. At isa pang importante, kapag bumati kayo sa Korean, ayan, important reminder, don't forget to bow when greeting older people. Because bowing is a sign of courtesy in Korean. So, ang mga Korean kasi, mga courteous yan. So, napakagagalang na mga tao. Kaya, kung babati kayo, as much as possible, kung gagamitin nyo yung annyeonghasimnika at annyeonghaseyo, make sure na may kasunod yun na bow. Yung anyong hindi, bali na kasi informal way yun ng pag-greet sa mga bata lang or sa mga ka-age mo lang, ka-close mo. Ayun, katulad nga na sinabi ko kanina. Basta, importante, huwag nyo kakalimutan bumate, tapos, dapat magbabaw. Annyeonghaseyo. Okay, so sana may natutunan kayo, nakakuha kayo ng idea sa video lesson ko ngayon. So, ito yung first video lesson ko about commonly used words and phrases in Korean. So, abangan niyo pa po yung mga susunod, or kung meron kayong gustong matutunan word in Korean, i-comment nyo lang below, and then gagawan ko ng video lesson para sa inyo. Okay? Annyeong! And